Samahan niyo po ako sa ating Rated SPG Top Secrets. Di ko na po papatagalin pa mga kabisyo. Ito po ang programang nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge Culture sa radyo. Sama niyo po si DJ Titan Jello, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. At papakinggan na po natin ang Rated SPG Top Secret ng ating kabisyo ngayong gabi na to. Good evening, ma'am. Hi po, good evening. Hello? Hello, ma'am. Yes po, naririnig niyo po ako? Yeah, loud and clear, ma'am. Naka-earphone ka po ba? Hindi po. Naka-loudspeaker ka? Tinurn off ko po. Nice. Alright. Kamusta ka naman ngayon, ma'am? Okay lang, medyo kinakabahan. Ba't ka naman kinakabahan? Hindi naman kita I kakagat. don't know. Walang nangangagat dito, walang kumakain dito ng tao. Hindi, nabigla lang ako kasi nga late. Parang kasi akala ko 11 na. Tapos 10 Yeah. pa pala dito. Yung nag-change kasi ng oras. Nasa ibang bansa ka ba, ma'am? Yes po, nasa Canada. I see. Comfortable ka naman na i-share naman yung location mo, name mo, and the age mo na totoo ba or hindi? Oh, wag na. Kasi Wag na? Wag na. Okay na to. At least ano na lang, at least yung location mo na lang ngayon, di ba? Okay, I'm in the Montreal, Canada. Wow, Montreal, Canada. Yes po. Kamusta? Gano'n ka nakatagal dyan? 6 years. 6 years ka na dyan? Yes. Kamusta naman? Pauwi-uwi ka ba ng Pilipinas? Tuwing kailan? Last 2003 nakauwi ako. 2023, sorry. 2023. Yes po, yan. So, ang tagal Yun na pa rin, lang. no? 23, 24, 25. So, magti 3 years ka na rin dyan. Oo, baka next year uuwi na din. Oh. Bakasyon ulit. Yes po. So, ano pinagkakabala mo sa Canada, ma'am? Ano po ako dito? Worker, caregiver. Tama ba ako? Diyan sa Canada, legal ang O wag mo nang banggitin ha. Tama ba ako? Ang alin po? Yung 5 fingers. Tama ba ako? Anong 5 fingers? Wag mo na alamin. Oo. Hindi, oo. Di ba may legal, factory yung dyan yun? Oo. Di ba may factory yan Opo. dyan yun? Kasi may kaibigan ako na nag-work dyan. Nag-work dyan, kabisyo. Legal po dun yun. So, yun lang. Na-share ko lang sa May store nga sila inyo. dito eh. Yes. May shop talaga At- na open. Pero, 18 above lang pwede makabili. Yes, tama. Tapos kasi, kaya ko rin naikwento sa ito dahil dun siya na mismo nagtatrabaho sa factory yun. So, Oo, libre sila. yes, tsaka hindi nabibigyan nila ng trabaho yung mga tao. 'Di ba? Yes po. Oo. Tsaka parang may reseta yata, 'di ba? Bago ka makabili yata. Meron. Kasi nga, gamutin naman siya. Hindi lang siya, drug. Anyway, nadaanan ko lang, naalala ko lang yung friend ko na nandyan sa Canada. Ma'am, ready ka na po ba sa ating Rated SPG Top Secret? Ready na. Alright. Tagasan ka po, ma'am? Montreal, Canada. Montreal, Canada. Ilang taon na po kayo, ma'am? 34. 34 years old. Ano pong pangalan? Yes po. Louis. Tatawag niyo lang sa pangalang Louis. Louis, 34 years old from Montreal, Canada. Ano ang Rated SPG Top Secret mo? Naging jowa ko si teacher nung college ako at nakadami siya. Tama ba ako nang narinig, Louis? Yes. Binigla mo naman ako masyado. Ako gaya, nabigla din muna. Tama ba ako nang narinig, Louie, na naging jowa mo yung professor mo nung college at nakadami siya sa'yo? Yes po. Okay lang bang kwentuhan mo kami ngayon ng Rated SPG mo? Okay po. Nung college ako, mga third year college, and kasi sumasali ako ng mga pageant. Ngayon, teacher namin siya. Siya, may itsura siya, para siyang, mamaya na, may itsura siya, pero di ko siya crush. Yung mga kaklase ko ang nagka-crush sa kanya.
Ngayon, kinakabahan ako. Ngayon, yung mga klase ko hi sir, I love you, this and that. Pero ako, hindi ko nga siya gusto kasi nga yung kapatid niya is best friend ko. Kaya ang tingin ko sa kanya is kuya lang talaga. Tapos, may jowa kasi ako doon din sa university na yon. Tapos parang parang panakit butas kasi nga hindi ako pwedeng magka-jowa that time. Parang ginamit ko lang siya na yung parang kasi nga nagbibigay siya ng allowance sa akin that time. Tapos one night fashion show, sumali ako, nanalo ako. Tapos after kasi nga crowning, tapos disco. Nagdi-disco kami, ganyan. Tapos, sabi ko sa jowa ko nung una, sabi ko, ihatid mo na ako. Sabi niya, hindi daw siya available. Tapos, yung professor nag-insist na, okay, Louie, ako na lang hahatid sa'yo. Syempre, kuya siya ng best friend ko, sumakay ako sa motor niya. So, nakamotor kayo nito? Oo, nakamotor kami. Kasi nga, parang 15 minutes away lang sa university yung bahay namin. And then, di ko alam, sa likod ko pala, may humaharurot din na sasakyan na motor. Yun pala yung jowa ko. Tapos, in-stop niya kami, ba't ka dyan sumakay sa professor natin? Ang landi-landi mo. Sabi ko sa sarili ko, hindi ako sasakay sa'yo kasi nga, lasing ka na, yung jowa ko ba? Lasing ka na, dito lang ako kay teacher. Okay. Tsaka sige, ha? Okay, nakikinig ako. Dito lang ako kay teacher kasi lasing ka na. Tapos kanina, sabi ko sa'yo, ihatid mo na ako, pero ayaw mo, kaya wag na. Dito lang ako kay teacher. So, bumalik siya dun sa gym, which is dun yung nagdi-disco. Tapos ako, hinatid na talaga ako ni teacher. Kaso, lumagpas siya. Napunta siya doon sa may tulay. Sabi ko, parang lumagpas po tayo. Sabi niya, hindi, gusto mo na kitang kausapin, ganito, ganyan. Tapos, gusto mo na kitang turuan, di ba? Oo, gusto niya daw ako kausapin. Pinake niya yung motor niya, humarap siya sa akin. Ako, parang tanga, sabi ko, okay. Tapos, hinagkan niya yung noo ko, yung ilong ko. So, ibig sabihin, nasa kalsada pa kayo nito, ha? Oo, nasa kalsada. Hininto niya yung motor. Stop the motor. Hindi stop the car stop the motor. Ganon. Hindi motor lang kasi that time mga kasi nga 15 minutes away lang yung namin. Wala naman sasakyan that time. So in-stop niya sa gilid. Ginilid niya. Oo, in-stop niya sa gilid. Kasi nga mga alas 3 na ng madaling araw. Alas 4. Sa probinsya ba to? Po? Sa probinsya ba to nangyari? Yes po, sa probinsya namin. Okay, so madilim to. Naaaninag ko na. Kung probinsya to, madilim to. Ito yung mga highway Ito yung highway na bagong gawa lang na proyekto ng contractor. ng gobyerno. Tapos mapuno-puno, tapos palayan na to. Hindi siya binabaha that time. Oo naman, palayan na yung gilid, di ba? Ganon. Huminto kayo. Huminto kami. Tapos, ang yung mga malalaking bus lang yung dumadaan. Tapos syempre yung flashlight ng sasakyan na ininag kami. Tapos pero nakatalikod ako ganyan. Tapos hinalikan niya na ako sa ilong, sa bibig. Na-shock ako kasi nga never been kissed ako that time. Yung parang virgin. Na-shock ako. Sabi ko, ba't ganun? Sabi ko, sir, uwi na lang po tayo. Sabi niya, sige, text na lang kita. Tapos sabi ko, paano niya ako iti-text? Wala naman siyang cellphone number ko. Pero sabi ko lang, okay sir. Tapos hinatid niya na ako. Tapos ganito. Tapos ako, hindi na ako makatulog. Hanggang alas 6 ng umaga, sumakay ako ng jeep. Pumunta ako sa kaklase ko at umiiyak ako. Sabi ko, besh, hinagkan ako ni sir. Hindi ko makatulog, mabubuntis na ba? So that time, tama ba ako ng pagkakaunawa? Parang na-feel mo nyo na pagsamantalahan ka, take advantage yung pagsabay mo. Diba? Kasi nga, professor siya, estudyante siya. Ganun ba? Kaya ka umiiyak? Hindi, nashock ako. Ba't niya ako hinagkan? Hindi ko naman siya gusto. Tapos, sa dami-dami na ba naman ng estudyante doon? Ba't ako? Yung parang ganun, parang na-question ako. Ano naman siya, binata naman siya that time. Yung parang age gap namin is 8
9 years. Okay. Yes po. So yung kaklase ko, at kilig na kilig. As in, sige, si sir, hinagkan kita. Hinagkan ka? Sabi ko, oo. Siya, sa dami-dami na estudyante, ikaw pa. Sabi, tapos nun, lumipas mga 3 araw, ganito, ganyan. May nag-text. Sabi niya, hi, kumusta? Sabi ko, sino ikaw? Sabi ko. Paano niya nakuha number mo? Doon sa, di ba nga, yung best friend mo yung kapatid niya. Best friend ko. Siguro, naki-text siya sa kapatid niya, tapos kinuha niya yung phone number ko. So, after 3-4 days, so, nagligaw siya. So, sinagot ko siya. Kasi nga, hello, parang, hindi ako parang hindi ko naranasan yung totoong may nanligaw talaga sa'yo. Kasi nga, yung jowa ko, hindi ako sumagot noon. Yung kaibigan kong lalaki ang sumagot noon. Kaya hindi ko talaga alam kung paano talaga sagutin yung lalaki. So, nung nagligaw si sir, so sinagot ko siya, sige, tayo na, ganit. Tapos, yun na, kasi nga naka-night shift ako ng pasok. Pagkatapos kung mag-night shift ng pasok, pinipick up niya ako sa harap ng bahay namin. Kasi nga, ako lang yung mag-isa, kasi nga yung, wala yung parents ko dyan. Nandun din sa ibang probinsya. Parang ako lang yung nasa probinsya din na nito. Tapos, dinala niya ako dun sa, yung parang Ano? Hindi, inuman pa pala kami, nag-karaoke kasi mahilig ako sa karaoke. Parang hiyang-hiya ka pa rin ikwento ngayon yan, ate girl. Sa edad mo 34 years old, parang bagong-bago pa rin ha. Nakakalam. Even yung mga kaklase ko, hindi klaro sa kanila kung sino talaga. Hanggang ngayon. And then, so nag-karaoke kami, uminom kami ng RH, yung talagang kung makasipa, wagas. So, natamaan ako. Tapos dinala niya ako yun sa malamig na na kwarto na walang walang bintana. Walang bintana. Yes po. Pagpasok mo si Aragad, gano'n. Oo, pagpasok ko si Aragad. Tapos syempre, sabi ko, anong gagawin namin dito? Sige na lang. Parang din ako, nag-explore din ako. Tapos, ayun na. Doon na, nawala na yung Eto, sige. Para malinaw muna, ilang taon ka that time? Pa? Ilang taon ka nun? Yung may nangyari sa inyo? 19. Okay naman, nagdibo ka na rin naman na. Diba? Ginusto mo? Eto, tanong ko muna sa'yo bago natin ituloy itong rated SPG natin. Ginusto mo o napilitan ka lang? Siyempre, napilitan that time. First time eh. Kasi kung napilitan ka, mali yun. Mali talaga. Kasi nga sabi ko sa kanya, wag. Pero talagang pinasok niya. Tapos yung ulo ko, nabagok pa dun sa headboard ng bed. Ang sakit. Sabi ko, wag na. Tapos siguro, natitigasan na siya. Talagang tigas na tigas. Hindi nga siya totally pumasokin. Pero ito ako ayokong i-tolerate yung ganun, di ba? Yung ganitong kwento na dapat sumama lang basta-basta. Although na rated SPG nga, maganda tong kwento nito. Pero sa akin lang, may mali dun na napilitan ka na sumama dun tapos pinilit ka niya as a professor. Sa lahat po ng mga nakatutok dito, marami akong nakikinig dito mga professor na binanatan mo yung estudyante mo. Mali po yun. 'Di ba? Kung hindi pilit 'yon, masasayahan ako eh, 'di ba? Kung hindi pilit 'yon, sumama ka talaga doon, talagang gustong-gusto mo. Okay, 'di ba? Parang okay, nagkagustuhan talaga kayo, gusto mo. Pero kung na-feel mo pala na napilit ka lang 'yon, tapos ayaw mo, pinipigilan mo siyang papasukin sa iyo, mali 'yun. May case 'yun, kaso 'yun. For granted niya lang ako kasi nga lasing ako. Parang ba? Mali 'yun Yun lang. Mali talaga 'yun kasi nga masakit. Alam mo ba, ang tagal kong nag-move on sa kanya as it. Naka-move on. Yun nga, tapos nun, syempre may nangyari na, tapos kinabukasan, muwi na kami. Tapos alam mo yung feeling na may something parang may nakausli pa sa ilalim mo. Ang sakit umupo, tapos yung parang ganun, tapos hindi siya pwede yung dalawang hita mo na pwedeng mag-touch up. Kasi nga masakit siya sa loob. Tapos, naulit pa siya ng ulit. Yun nga. Wait lang. Lilinawin ko, Ate Louie.
Yes po. Napilitan ka nung una. Ayaw Yes mo. po. Ayaw mo. Ayaw ko. Pero Mm-mm. bakit ka pa rin umulit? Alam mo yung curiosidad, tapos Hindi, parang innocente ako that time. Hindi ko alam kasi nga, lumaki ako na one of the boys ako kasi nga lumaki ako may mga chuhin. Louie, wait Pero- lang. Hindi, gusto ko lang din linawin kasi marami nakikinig sa atin ngayon na kabataan. Marami ring nakikinig sa ating magulang. 'Di ba, Louie? Although na maganda tong programa natin for the ganitong segment, pero sa akin lang nililinaw ko lang na kasi alam mo napilit ka eh. Siyempre, bilang isang babae, napilit ka na pumunta ka doon, sirang-sira yung pangalan ng teacher dito. Sa totoo lang, may mga nakikinig dito ng teacher. Oo, Hindi, ako Louie nililinaw ko lang Kung napilit ka nyon, ibig sabihin, nirape ka niya. 'Di ba? Kaso yun. Hindi naman talaga ako nag-ano yung, sir, wag naman, ganun. Hindi nga, kahit hindi ka nga, ma'am, alam mo ba, sa batas, ma'am, kahit hindi ka po nagsasabi ng ayoko po, basta alam mong pinilit ka, mali po yun, te. Alam mo ba yun? O, tapos, eto lang, tatanungin lang kita, para malinaw Yes, tong kwento na to, ikakat ko tong phone na to, kung hindi natin to lilinawin, kahit alam kong maganda tong kwento mo, ma'am, hindi ako magtotolerate kasi ng ganitong kwento, Louie. Ayoko lang din kasi masisira dito yung pangalan ng guro at syempre ikaw din ayoko din kita masira, 'di ba? Yes po. Yung una, ayaw mo o gusto mo? Oo, ayaw kasi nga first time ko. Napilit ka. Medyo. Ano talaga? Yun nga sabi ko sa iyo. Mas madali na lang kasi sabihin, Louie, na ginusto ko po talaga DJ kasi type ko rin naman siya eh. Kaysa yung ganito, kasi hindi na natin to itutuloy. Kasi nga, naging jowa ko siya. Tapos parang curious ako kung anong gagawin. Kasi nga, first time ko. Ito, ulitin ko yung tanong ko, lilinawin natin bago natin ituloy. Napilitan ka o hindi? Medyo nga. May part na gusto ko at may part na hindi. Okay. Tutuloy natin yung kwento. Yes po. Okay. Gusto o hindi? Nagustuhan ko nga siya kasi nga, naulit pa siya ng naulit. Oh, yun. Linawin natin ha. Okay. So, yung... Tapos naging jowa ko kasi siya. Tapos sa isip ko that time. Oo, nagigets ko. Bago kayo magbengbangan na itong guru mo, naging jowa mo siya kasi kinis ka niya eh. 'Di ba? Kinis ka niya sa noo, kinis ka niya sa labi. Niya ako that time. Yes. O, tapos, niyaya ka niya doon sa may walang... Hello po, naging static kayo. Hello, ma'am. Niyaya ka niya doon sa may walang bintana at pagpasok pa lang CR na agad. Pero ang banggit mo Yes, kasi po. sa akin kanina, ma'am, ayaw mo eh. 'Di ba? Napilitan ka. Ang hirap kasi ipagpatuloy at pagtawanan yung ganitong issue, ma'am, nang hindi mo talaga gusto. Nagigets Hindi mo? kasi, di May ba, makikinig ano na bata, kami, ma'am eh. Nagigets mo ba ako? Wait lang, ma'am. Nagigets mo ba ako? Nagkainitan. Tapos bigla niya akong dinala doon. Oo. So sabi ko sa sarili ko, ba't kami nandito? Ba't ganito ganyan? Tapos hinalikan niya na ako. Ano na siya, may ginagawa na siya. Tapos parang sa half part ng sarili ko, ayaw ko. Hindi, kanina kasi sabi mo sa akin, ayaw mo talaga eh. Kasi ma'am, hindi ako pwede mag-tolerate dito ng kwento ng SPG na napilitan pala yung babae at maririnig ng tao. Tsaka masisira Hindi naman yung siya teacher. totally na napipilitan talaga. Kaya Sabi mo nga, kanina, linaw-linaw ma'am eh. kabilang side Kaya sa sarili tinatanong- ko na gusto ko. Ma'am, ako ma'am kasi, maloko akong tao. Kaya Yes kitang po. sabayan, ma'am. Pero ma'am kasi, Yes po. marami pong buong Pilipinas po nakikinig sa atin dito para sabihin po natin na napilitan ka, tas pagtatawanan ko po na napilitan ka that time. Kahit sabihin mong kolehiyo ka pa yun, kolehiyala ka pa lang yun, ma'am, kung napilitan ka, mali po yun sa mata ng batas. 'Di ba? Magbasa po kayo, ma'am, ha? Mag-search po kayo na kapag ganun po yung nangyaring sistema. Kaya po ayoko pong ituloy yung kwento. Kaya po ako na-high blood ng ganito. Hindi naman po ako nag-judge eh. Nagagalit lang ako dun sa kinakwento mo. 19 years old ka. Okay, walang problema. Pero ma'am, ang mali kasi doon, yung kinukwento mong napilitan ka. Alam nga naman, ipagtawanan ko to dito sa radyo na napilitan ka, na biniyak ka ng, ng jowa mong teacher. Pero napilitan ka. Tingin mo tama yun? Ikaw ilagay ko sa sitwasyon ko, ma'am. Tingin mo tama yon? Hindi ko ito tolerate yan, kaya pwede na natin to ikat yung call na to, ma'am.
Sige po. Napilitan ka, hindi? Hindi. 'Di ba? Kung kanina mo pa nilinaw, ma'am, walang masisira eh. Kasi ma'am, mahirap ma'am. Ano tayo ma'am eh, may mga batang nakikinig, may mga matatandang nakikinig. And ayaw natin i-tolerate yung ganitong kamalian na ginagawa. Hindi po mali yung ginagawa mo na nagkukwento ka, nagsishare ka ma'am. Kinaklaro ko lang po ma'am na mali po yung nangyayari na napilit ka ng guru mo na hindi mo gusto. Bilang babae ma'am, nire-respeto kita kahit balikan mo yung call natin na to. Kung naasar ka sa akin na nagagalit ako, nire-respeto ko yung mga babae na kapag napilitan ka, mali yun. Diba? O so, hindi ka napilitan. Napilitan ka, hindi? Alam mo, ang hirap talaga na bumalik sa part na doon. Kasi nga, parang may regrets siya. Na ba't siya pa? May alam mo yun? Sige ma'am, bilang respeto ko sa'yo ma'am. Yes po. At nagulat lang din ako dito sa kwento mo ma'am. Kasi ako ma'am. Yes po, kahit ako, na-shock ako na parang nung diba? Kung uunawa. Tapos ganito yung ano mo, yung reaction mo. Parang yes. na-shock ako. Talagang siguro, okay. Isipin mo, bilang babae ma'am, napilitan ka. Tingin mo may tama, mali? Ay, syempre, mali. Oh. Alam nga naman, ituloy natin yung mali. Pagtatawanan ko dito yan yung mali. Diba? Tapos sasabihin kong wag ako pagalitan, ma'am. Hindi kita papagalitan. Eh, mali naman talaga. Hindi kita papagalitan na mali. Alam nga naman, pagtatawanan ko yun. Maraming matatalinong listener po natin. Hindi po basta-basta yung mga listener natin din. Di ba, ma'am? Ayoko lang din na tignan ka nila na parang naabuso ka at nang abuso yung guru, ma'am. Kasi ma'am, pangit pagtawanan. Ang SPG po, ma'am, kasi natin, pinagtatawanan lang po natin. Sasakit yung panga natin dito sa kakatawa, ma'am. Pero ma'am, kung kabastusan yan na pinilit at parang rape yung nangyari, hindi ko tatawanan yan, ma'am. 'Di ba? Pero so siguro maling segment yung natawagan ko po ba? Ganun po? Hindi mali segment, ma'am. Handa ako makinig sa kabastusan natin ngayon kung talagang nagbanatang kayo ng guru mo, ano man yung kwento ninyo, ma'am. Pero ma'am, yung sa akin po kasi ma'am, tinatanong kita, ayoko kasi ma'am, hindi tayo malinaw eh. Tinatanong ko po sa inyo ma'am, kung napilitan ka that time, ba't ko pagtatawanan? Nagigets nyo rin po ba ako? Pagtatawanan ko yung Yes, napilitan po. ka ma'am, ibig sabihin inabuso ka, minarape na tao, tinawanan mo? Pwede ba yun? Hindi naman siya totaling na-rape kasi nga may part na... Hindi kasi ma'am, ang linaw ng pagkakasabi mo eh. Ayaw mo po eh. Ayaw mo, napilitan ka. Sana sinabi mo na lang, ma'am, sa akin na okay ka lang. 'Di ba? Kasi pagkatapos nun, naging parang okay na lang. Kasi hindi, ma'am. Okay, nangyari masyado mo na, iniingatan. tapos... Iniingatan mo din ba yung sarili mo na napilitan ka? Kung naiingatan mo, ma'am, okay lang po. Naiintindihan kita doon. Pero, ma'am, para makasira tayo ng mga guro na ganyan, mapapakinggan tayo, ang daming estudyante din nakikinig sa atin, nakatutok sa atin, hindi pa pwede. Diba? Pero may nangyayari talaga din po siya sa totoong buhay din po. Yes! Naniniwala ako nangyayari pero hindi pa pwede, hindi ako ano. So, tinatanong kita ngayon, ulitin ba natin? Tutuloy pa ba natin? Hindi na. Comfortable ka pa ba ituloy natin to? Galit ka na po eh. Hindi ako galit, ma'am. Hindi po ako galit sa'yo. Galit ako dun sa kinukwento mo, ma'am. Kung sa tao lang din, ma'am, hindi po tayo magkakilala. Galit ako dun sa kinukwento mo, ma'am, kasi may mga batang naaabuso tas tatawanan natin. Ibig sabihin, itong programa na to, tinotolerate natin yung pang-aabuso. Di ba, ma'am? Yes po. So, ma'am, ano, ma'am? Ito parang nag-change kasi siya, parang yun nga, sabi mo kanina, parang napilitan lang. Kasi ma'am, Tapos, ako ma'am, nung ni-recall ko siya, parang ganun nga. Tapos, yun nga, malay yung tinawanan natin. Pero siguro sa kainosentehan ko that time,
nangyari ang Hmm. nangyari. Tapos, yun nga, yung, nung nagkahiwalay nga kami, parang mahirap sa akin. Naging mahirap talaga. As in, ilang years ko siyang, parang hindi ako naka-move on. Mm. Dahil nga, bakit? Dahil nga, siya yung nakauna lahat. Tapos, ano pala, parang wala lang din pala sa kanya, yung ganun. Tapos iniwanan ka din. Gaano kayo katagal na itong professor mo na to? 2 years. Almost 2 years. Kamusta naman ang relationship ninyo? Gaano kayo nagsasama nito? That time, ano lang, pag weekend, pag available siya, available ako, tinitext niya lang ako na ano ba, pwede ba kami magkita, ganito, ganyan. Dito kami magkita, mauna ka na doon, susunod ako. Parang yung ganun. Mhm. Tapos, after, nung nakagraduate na ako, pumunta ako sa isang city, tapos nalaman ko na lang na may iba na siya. Mhm. Tapos na-shocked ako. So ang ginawa ko, bumalik ako doon sa universidad namin. Nag-enroll ako kasi nga may program doon that time na pag may ganitong ano ka, may units ka na ganito, pwede kang mag-shift ng yung LET na pwede kang maging teacher kasi nga ibang course ko, which is malayo siya sa pagka-teacher, pero pwede ako mag-take ng course na gano'n at mag-take ng examination. Kung makapasa ako, pwede ako mag-teacher sa secondary. Mhm. So, ang ginawa ko, nag-enroll ako no'n para lang makita ko siya. So, nagkabalikan kami. Yun, may nangyari naman sa bahay nila. Mhm. Pero alam mo yun, yung ako lang pala ang may feelings, ako lang pala ang may habol sa kanya that time. Kasi nga, siya yung nakauna lahat-lahat. Tapos, parang nag-go with the flow lang pala siya. Nagigets kita, ma'am. Kasi nga, bilang wala kang ang experience, wala kang ang karanasan that time, so anong nangyari sa'yo, wala ka ng choice kundi go with the flow ka na lang doon sa tao na yan na, tingin ko Oo, naman kung hindi anong niya, gusto niya. hindi niya Oo, naman to ganun. gagawin sa akin kung hindi niya ako gusto eh. Yun ang tumatakbo sa isip mo niyan that time eh. Siguro nga, kasi nga sa kainosentihan, parang yung walang nagsasabi sa akin ng ganito, ganyan. Walang nag-a-advise. Mhm. So, gano'n. Tapos, kahit na bumalik ako, sila pa din ang bagong jowa niya. So, naisip ko na mas mabuti pang umalis na lang ako do'n sa do'n sa place ng pinag-aralan ko na which is do'n siya nagtatrabaho din. Mhm. Hanggang nagtakasal sila. So, siyempre mas lalong nasaktan ako. Ma'am, Yes po. ba't ka po napatawag pala ngayong araw na to? Ano talaga sana, yung parang i-re-release ko lang sana kasi Oo. nga hanggang Pero ngayon aware po. ka naman 'di ba sa programa natin, nakikinig ka naman talaga 'di Yes. ba? Yes po, parang ang maling segment tatay Hindi, ng baka tawag. maling araw ka lang din ma'am na Yes nagkwento po, ka. siguro maling Kasi araw. Friday ma'am kasi ma'am 'di ba, puro katatawanan lang 'to. Hindi, Tatawanan lang akala ko natin. kasi na siyempre may funny thing doon. Tapos ano pala yung mas ano pala dun yung mas napag-ibabaw yung sakit Yes pala ma'am. doon yes po. Sorry ma'am kung tumaas ang boses ko pero hindi Yes ko po, kasi okey lang po. ito-tolerate kasi talaga Kahit yung ako parang gano'n. naano din 'Di ba, ako eh. naintindihan mo naman yung point ko. Yes po. May gusto ka bang sabihin ngayong araw na 'to ma'am? Baka may gusto kang pakinggan ma'am, ay may sabihin sa mga tao ma'am. Ang gusto ko lang sabihin na hindi ibig sabihin na nagpakita ng motibo yung isang lalaki lalo na 'pag teacher mo, gusto ka na niya. Minsan lang, gusto lang nila nakasama ka at gamitin ka, pero ikaw 'wag kang maging tanga na katulad ko. Kahit na akala mo na na hindi ka niya puwedeng paglaruan kasi nga mas bata ka. Pero sa panahon kasi ngayon mas marami na tayong alam kasi dahil sa social media kaya nga 'wag na kayong magpakatanga. Yan. Okay ka na Ma'am Louie? Okay. Yes, Ma'am Louie. Kasi sa akin lang din, ma'am. Ayoko masayang tong call natin na to, ma'am. Pero Yes, fine. sa akin, ma'am, sorry, sinakripisyo ko yung programa
'Di ba? Sinakripisyo ko yung programa eh. Na ganito. Kahit magalit sa akin yung mga nagko-comment dito na hindi ganito yung programa ni Rocky, okay lang. Kahit magalit sa akin, okay lang. Wala akong ano eh. Marami kasing, Louie, maraming mga kabataan ngayon na naaabuso. Totoo. And hindi tayo dapat maging insensitive doon. 'Di ba? Kung kwento mo lang kanina na ginusto mo yun, okay ka doon, nagbengbangan kayo, masaya ka, naging shota mo yung teacher, walang problema eh. Go lang tayo eh. 'Di ba? Pero kasi nagpintig yung tenga ko, natatawanan ko yung kinakwento mo na ikaw mismo nagsasabi nito na inabuso ka. 'Di ba? Na hindi mo gusto. Ang hindi mo kasi gusto, ibig sabihin, pinagsamantalahan ka niyan eh. Dinala ka doon. Ito step by step, ulitin ko. Dinala ka doon dinala ka doon sa hotel, hindi mo gusto. Mali, 'di ba? Mali kasi nga hindi yun talaga ang pinasok niya sa iyo, hindi mo gusto. Mali, 'di ba? Mali. O ba't ko pagtatawanan? Yun nga, thank you po. Yun lang, ma'am. Anyway, ma'am, thank you so much. Hindi ko na para paulit-ulitin pa yung sinasabi ko dito dahil kanina pa ako paulit-ulit at nagagalit. Pero maraming salamat, Sorry ma'am. po, DJ. Okay lang, ma'am. Hindi mo kailangan mag-sorry, ma'am. Kung gusto mong tumawag, anytime bukas ang aming linya, ma'am. Pero hindi para i-tolerate ko yung ganyan na bagay, ma'am. So ano po bang araw yung dapat kong tawagan po, DJ? Mondays to Thursday. Monday to Thursday, Okay. ma'am. Monday to Thursday, ma'am. Kung gusto mo magtawag sa amin, ma'am, ng ganito, Monday to Thursday, ma'am. Gusto ko na talaga kanina i-cut yung call natin, ma'am. Yung nagpintig yung tenga ko. Pero ayoko naman maging rude. Ayoko maging rude sa'yo, ma'am. Ayoko maging rude sa'yo. Okay. And gusto kitang yakapin, ma'am, kasi yung panahon pala ng pagiging kolehiyo mo dahil sa hindi mo alam na naaabuso ka na. Naiintindihan kita eh. Naiintindihan kita sa part mo na may mga tao talaga kasing wala silang alam doon sa ganun eh. So sobrang virgin nila, sobrang bago nila doon sa ano. So madali sila mahulog. Madali nilang paniwalaan yung taong gugustuhin nila na totoo naman to kasi hindi naman siguro ko lolokohin. Hinalikan niya na nga ako eh. Ginawa niya na nga to eh. Binibigyan pa rin kita ng benefit of the doubt doon sa bagay na yun. Hindi, totoo talaga yan. Kahit Yes. ngayon, nasasaktan ba ako? At Yes. Umiyak. Sorry po. Na dapat yung magiging yung unang-unang lalaki sana binigay mo dun sa taong mahal mo, di ba? Hindi dun sa taong nang abuso sa'yo. Di ba? Yung nag-take for granted lang pala Yes. sa'yo. Akala mo siya na. Di ba? Yun lang, ma'am. Kasi ang akala ko kasi nga lumaki ako lang tatay. Parang yung gusto ko talaga, yung parang father figure. Kaya yes, naiintindihan kita. May punto yan eh, kung ba't nangyari yun eh. May punto yan, ma'am. Tama ka din sa sinasabi mo kanina, ma'am, na baka nga mali lang po ako nang natawagan. Yes, kasi Friday kasi, ma'am, talaga sasakit lang yung panga nating kakatawa. Pero yun nga, ma'am. Oo, nabago tuloy, ma'am. Sumakit tuloy yung ulo natin, kakaganito. Sorry. Pero ma'am, ayoko na i-call. Naiintindihan kita dito sa ano mo, and kung may gusto kang sabihin and naiintindihan kita dun sa sinasabi na mo na naabuso ka or na-take for granted ka that time and may mga regrets ka ba? Tama ba ako? Yes po. Yun. May gusto ka pa bang sabihin? Kahit ano na ha, Mhm. na ako 34, hanggang ngayon, parang siguro nga, ang sakit pa din. Mhm. Alam mo yun? Okay lang. Mhm. Sorry po, DJ. Sige ma'am, maraming salamat po sa inyo ha. God bless sa iyo, Maraming ma'am. salamat I hope, po. ma'am, naiintindihan mo yung punto ko and gusto kitang yakapin ngayon, ma'am, para mapagaan ko yung loob mo. At yun lang, ma'am. Siguro hindi lang tayo talaga nagtagpo ng kaunawaan sa Sige isa't po, isa. tawag lang po ako ulit. Yes, ma'am. Lagi ka lang tumawag. Yes po. Bukas po ang linya natin, ha? Yes po, thank you po. Happy Friday. Sa'yo din po. Bye-bye. Ba't ka natatawa sa akin? Happy Friday.
Friday din po. God bless. You too. God Bisaya bless ka you rin po. ba? Bye-bye. Bisaya ka rin? Bisayang Bisaya. Agoy. Klaro ba? Agoy, kagiyatay ka. O sige Klaro na. ba? Klaro. Alam ko. O, Klaro sige na. kayo. Yawar. O sige na. Good night. sige. Good night. Ha? Good night. Bye-bye. Amping. God bless. Okay, good. Okay. Anyway mga kabisyo, gusto nyo pa ba ng isa? Parang ako, hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya kabisyo kasi pasensyahan nyo na. Diba? Hindi ko para tawanan yun. Yung ganun. Hindi ako dun. Testingin natin to kung sasagot tong kanina pang kulit na tawag.